Dito na lang. Bakit niyo? Ay, bakit? Ayaw. Saan kayo gusto niya? Kapit ang sponsor tayo dito. Bakit ganito? Bakit di mo kinakain? Ang sosyal naman ang... Sige. Marian, okay. Maliit. Bakit may ito pa lamang ang sarap? Eh, no, may kunting sili dyan, Ma'am Carmen. Anong lasa? Tastes good? Ha? Sige, marami pa doon sa likod. Diyan, sa mangga ko dyan. Sige. Mukbang challenge. Iti yung mangga. Sige, masarap siya. Nani ang mga nang gapoy camera. Anong lasa? Sarap. Okay ba yung kwan natin? Alamang? Oh, may konting sili dyan, no? Yung oily na kwan. Masarap, haluan mo siya. Mas masarap ng terms. Wow. Makapaibog kayo. Sir Jonas, halika dito. Kain ka. May agamang dyan ang masarap. Try mo lang. Among na lahat eh. Masarap yung alamang. Marami pa yan. Sir May, gabayo ya? Yung mangga? Ah, okay. Oo naman. Sir Jan eh, gusto mo ng mangga? Masarap yung alamang. Bawal ba sa'yo? Ha? In-order ko yan. Kain lang ka. Watermelon? Ah, sige mamaya. Thank you. Sir Mai, gusto niyang mangga? Okay lang yung alamang? Masarap? Ha? Secret. Masarap? Kain lang kayo marami. Sa bahay, nag-order ako ng marami. Mag-order kayo? Ha? In-order ko yan? Mag-order ako, masarap. Yung may sili dyan o yung oily? Ha? Sarap? Ha? Order kayo ha? Sige labat mga kilabat mga namiyamitan. Mag-order kami. Sige. Kain muna kayo. Ayan, sarap ng kain ni Ma'am Carmen, no? Oh, di ba? Sarap? Mayroon ka pa dito agaman. Ay, sana all, Mari. Nakariban. Silya, alis ka Sir Jonas. Next week. Aga mga si Ma'am Sel, hindi pwede sa kanya ano. Minsan ang bawal, okay lang. Hindi pwede. Nalasong. Sige, sige labat. Sige labat. Mamaya ito ni-order ko dyan. Masarap ang Carmen. Okay yung alamang. Halo niyo kunting chili para mas okay. Yan, halo mo. Yun. Okay, perfect. Ang timpla. Yes. Iba yan. Iba yan. Iba yan. Oh. Ang buntulo ba?
Ang tumamo yung chili oil. Ano ba ka na Ma'am Marian? Ha? Masarap siya, yung alamang.